So, yan mga bay. So, ngayon, gagawin natin yung power upline. Let's go! Yung power upline mga bay, ang gagawa nito ay si Bro Charles mga bay. So, siya kanyang Raider G na power upline na po. So, parang siya yung pinakaunang Raider G dito sa Valencia, Bukidnon na naka-power upline. At ipangalawa yung sa atin na si Nginging mga bay. So, power upline natin to dahil ang purpose sa power upline is kahit ilang mga ilaw yung iloload mo sa kabusina na malakas, hindi talaga bababa yung battery charging niya mga bay. So malaman natin to sa atin kasi may voltmeter na po tayo. So hintayin lang natin makarating si Bro Charles. So tignan natin yung power upline, pero alam ko na yung mga power upline mga bay na maganda talaga sa mga motor natin, kahit anong klaseng motor mga bay. Kaya si Bro Charles nag-experiment sa kanyang motor, so nakuha naman niya kasi mahilig siya sa mga wiring installation. So ayan, siya yung pinakaunang naka-power upline at pangalawa lang to si Nginging mga bay na maka-power upline. So mas maganda to na maka-power upline to kasi nakakarga na tayo. Malaki na yung motor natin, so kailangan talaga ng malakas na kuryente para hindi tayo palaging papalit-palit ng bagong battery. So maubos palagi yung battery dahil mag-start tayo. Alam nyo na, malaki kakain ng kuryente. So tignan natin kung anong kalalabasan nito mga bay. So yan, hintayin mo natin si Bro Charles. Let's go! Mga bay, so nandito na si Bro Charles. So siya na bahala ni pinaka-power ni sa mga inani electric mga bay, kay agi na ni siya kuryente nga kusog kayo. Dako na ni capacity sa iyang lawas nga kuryente ani. So mo ni among gipalit nga mga gamit to para sa amo ang gitawag og power upline. So try ang motor mga bay, oh. Muna pinakauna nga nag-power upline. So ikaduha ni si Nginging nato. So patataog kani mo ni kinahanglan ninyo ha, dapat na gid mo ani fuse nga na siya load nga 15 amperes. So relay og socket din 2 meters dayon nga wire automotive nga number 16 yun ang recommend. Ang problema lang sa ko kay na 14 na apil. Okay ra ning 14, wala daw problema ni. Ang sa kuan lang kung mag power upline mo guys, di lang mo pwede maggamit og kanang mga piki nga mga wire. Okay. Namo gid tendency mangud nang bantay mo na mo sani mo puti o mo na siya kasagaran nga mga dili siya mga kuan copper wire nga mga mo na dali nga ma-degrade. Madaot gid siya, makabu-abo ba ang sulod. Sayang kayo kung mag power upline man lang mo palit ka mo piki nga wire, wala gyapon pulos. Siyempre dali naman na mo degrade, puspaw mo na. So power upline mo dito sa mahal na lang, kaya siyempre investment na ninyo para sa inyo man ang motor, di mo para sa inyo. Gani. Kaya puslan mo nga gusto mo power kun yung kuryente yung motor. Invest gid mo nindot nga wire. Kani bro, okay na ni bro, kani nga so, kani okay na siya. Para ba kay isa siyempre kani Bosch man niya, automotive wire man ito na. So, wala kay problema ni. Ato lang is mag-wiring na tadi karon sa mong motor. Okay. So kinahanglan pud ta ani no. Kani bro, duha ra may terminal para sa battery ni, duha ra may magamit ani. Di man pwede nga magkuanta, magtaod ta nga dili na tong mahawong kay. Namo kay tendency mangud niya. Dili na tarong og butang mga wire ana, kung wala yung mga sakit kay mag-vibrate ba itong mga motor, di ba? Ya kanang mag-vibrate, bopo ng cause po nga magkitap-kitnap po nga, dili stable ang daloy sa kuryente ba? So, dapat mo yun na ito na, hinangon na ito, ito siya nga ng talungon ito ng plastar para hana yung trabaho po. Okay. So, yan mga bay, so baklasa na kami ng fairings ni Nginging mga bay. Let's go!
Bay, so kinansawan tayo ni Bro Charles na grabe, dami yung wire. Tignan niyo yung mga wire. siya yung nagtanggal, alilibog na siya kung saan daw. Hindi man, kasabot naman ko. Oh, Huga lang daw. hugaw lang kita naon. Kay mura siya og mga tinais. Kuan ba nga sablay kanang way gamit bitaw? Spaghetti wires. No? Ayun ba? Kung headlight, iya pong i-plaster gihapon daan. No, tanawar ko na akong trabaho. DIY reta na daw sumpay-sumpay. Pero at least nakailangan. At least nga nakapasiga. Mas mayo nga nakapasiga ka. Oo, Mas nakapasiga. mayo nga ilo yung mga gito. Oo, so karon mabawi na gini mga bay. So nindot na niyang pamaagi ani. Opo kayo mga motor bro. Nya, hugaw kayo yung wire nyo. O gani, di lagi siya makita. Kubuan dito ni mo ni og cover. Magkita ng mga wire nga nagka-konkuan ay. Ay, shit. So limpyo na kayo sa tanaw no. Ay, laan tanan. Gamay na kay wire ni bro. Gamay lang gini makita ni. So ayan mga bay. So pagkatapos sa power up plan nito, ipapakita namin ang mga pangyayari. So time lapse na tayo mga bay. Let's go. Ayan mga bay, natapos na yung power up line natin. So, dami yung mga wire. Tignan ninyo yung mga wire na nabaklas. So, dito, nakuha namin. Kasi, yung mga wire, pinaplastar namin ba. So, tatapusin ko pa to. Pang-plastar ko muna kasi, ang amin is, yung lahat is mailaw mga bay. So, para ano ba, gagana lahat. So, ito na po siya. So, shout out kay Bro Charles. So, grabe. Power kay mo. Power upline mga bay. Ayan po yung voltahe. 12.5. So, sindi natin yung hazard. Una hazard bro. Yan lang po ang kain niya. Puro hagazard na siya. Di talaga bababaw. 12.1, 12.4. Naka-hazard yan ha. Park light. Park light, yan. Ilaw yung sa likuran. Headlight. Headlight. Yan. High and low. Kita. Diba? So, mini driving light. Serbato, power. Walang kurat guys. Okay, so on pa natin mini driving guys. Mini driving light. Walang kurat. Ipa na. Yeah. Walang kurat. Sige bro, serbato bro. Wala gida. Digit Pati na off na. Off na ha. Wala pa na naka-andar. Wala pa ginamo gipa-andar ni. So, ang reading 11.7 tungkol daniga sa tanan. Pero wala pa ginisukan nakapa-andar mga bay. Kasi hapit na ni mahurot ng karga anis battery. So, amura gining testingan ba kung sa ka-power ang power upline. Yan, sindi ang tanan. So, ngayon mga bay, ang nabago nito, parehas na kami ni Bro Charles na yung kahit na kasi pag makasindi tong ilaw, ganyan, iilaw na siya. So, hindi na siya sasabay dito ba. Yung dati kasi, i-on ko pa, ganyan, ganyan, bago iilaw to. So, ngayon, iilaw na siya kusa. Sasabay na siya dito sa, ito, voltmeter natin, at saka sa neutral na siya sasabay. So, pag i-on mo na ng isa, yan, pati yung likuran, iilaw. Yan. So, yan po, power up line. So, ito po yung, nalagay natin, isang relay. Ito po yung gamit namin sa power up line. Itong horn kasi, hindi pwede ito na walang relay. Ano naman siya, tutunog naman, pero kaso lang, hirap kami kukuha kung paano siya papatayin, kaya diretso siya. Hindi pa mapindot to, diretso na. Kaya ang ginawa namin, nilagayan na lang namin ng isang relay. At nagpalit din kami ng bagong flasher relay. So, yan talaga dapat pag Hindi gana yung hazard. Hindi gana, walang, bagong flasher. So, ito po yung mini driving light natin. Ito yung on-off. Dito na namin ilagay yung on-off para mas mabilis sa pindutin ba. Hindi kaya dito kung nilagay, ang hirap. Ayan, di ba? Yung ilaw, hindi na kukurap yung ilaw mga bayo. Grabe ka power, Ganyan yan mga bayo, hindi talaga baba yung battery.
Pagpatayin lahat, babalik siya ng 12.4. So, dito, sa box, dito nang nilagay yung dalawang fuse. So, may price pa. Ito yung wire na ginagamit namin sa power up line. Yung sinabi ni Bro Sal sa akin is 18, ano yun bro? 18, 18. Ano na wire ang gagamit? 16. 18, 16 sana. Yung nagamit ko, 16, 14. Oo. Grabe yung laki. Ito yung 18, 16 to bro ba? Oo, 16. So, ito yung 16 na ginamit namin. 16, 14. 16. 16. 14. 14 tong yellow. Ang pula, yung pula na makikita accessory niyo. wire. Accessory wire. Yan, makikita ninyo. Ito po siya. Ginawa nga. Yan po ang 18. 16. So, wala kaming 18 dito na gamit. Hindi namin na... Dapat lang sana, 16, 18 lang sana. Itong nagamit namin, 16, 14. Grabe ang laki. Kaya, advantage naman. Maganda. So, dito yung ground namin nilagay. Booster. Naka-booster yan. Yung ground. May ground pa sa battery. May ground pa din dito sa body. Oo. Basta, yung pinaldo lang namin dito, ito lang Wala na yan. Wala na yan. Hindi na yan gagana dito. Kasi ito, source nito, papunta ng headlight. Kaso, hindi na natin ito gagamitin kasi dito na tayo kukuha ng source Ito. ng headlight natin. Oo. Headlight, signal light, lahat dito na. Dito na. Ito na yung isa na. Ito yung flasher. Relay yung gagana. So, stock ano tayo ha? Stock regulator tayo. Walang binago dyan. So, yan lang. Grabe ang lakas mga bay. So, nakita naman nyo. So, ipapainal pa natin to. May karugtong pa to na video. Konting adjustment kasi ano pa to. I-plaster ko pa at sa kalagayan ko ng fairings. Doon, sa last video, doon ko ipapakita yung lahat na yung maka-under na to mga bay ba. Yung maka-charge na yan. Kasi hindi pa yan naka-charge mga bay. Hindi pa na mapa-under to. Malamig ba yung makina ko. Hawakan nyo. Hindi pa namin yan ginalaw yung ano. Kahapon pa yun, hindi nakaandar hanggang ngayon. Nakaandar lang sa ng konti kanina, konti lang. Wala na. So, yan lang mga bay. So, babalikan ko kayo pagka final na to at malagay ng fairings mga bay. Let's go! So, yan mga bay. Ito na po yung final niya. Natapos na yung power up line natin na ginawa ni Bro Charles. So, dito na tayo sa dutyhan. So, dito natin i-demo kasi makikita natin yung battery na karga. So, ito yung karga natin na nakarating tayo ngayon. 13.0 o 13.1. So, buksan po na. Dito, ito mga ba is diretso na siya gagana. Hindi dati nung una is, yung install natin is, i-on pa natin yan. Ito hindi na. So, pag i-on natin yan, ilaw na tong park light, dashboard, at saka itong sa likuran natin na park light. So, hazard tayo. Tignan natin. So, pag on sa park light, 12.9 yung karga. Hazard. So, yan po siya. 12.56. Yan. Sindihan natin yung ilaw. Ilaw na yan. 12.6. High and low. Passing. Passing. High and low. Passing. Passing. Mini driving light, yan, naka-open. So, 12.2. So, ganyan sa kalakas. Busina. Yan. So, yan. Hindi bababa yung voltahe natin sa ating power up line. Ganyan lang po siya. 12.2. So, ganyan lang. So, ma-maximize na po niya yung ilaw. Naka-hazard na tayo. Malakas yung hazard na tayo. Naka-mini driving light. So, pag ibusina, yan po siya. Yan. Pero pag patayin mo yung mini driving light, saka itong hazard, ilaw lang. Passing light. So, saka busina. Hindi talaga kukurap yung yung natin, ilaw mga bay. So, yan po ang ating power up line mga bay. So, successful. Let's go!